is this realistic in the Philippines? And how can the government check whether or not a person is vaccinated? Thank you. Yun nga po nga, i-clarify natin kasi yung ating mga experts sa Israel, they will be coming on June 20. So makakaroon po kami ng dialogue, titingnan po natin yung mga lessons learned na pwede nating malaman at pwede po nating ma-implement. Sa nakikita po natin sa experience ng Israel, talagang mayroong mga datos na really the vaccine works. Ibig sabihin talagang epektibo yung mga vaccine na ginamit po nila. And then it create a lot of hope for us na just in case na mayroon talagang nagkaroon tayo ng massive vaccination, we were able to have yung threshold na sinasabi ni Sec Duque na population protection. Malaki ang magagawa po nito para magkaroon ng opening ng restriction. At the same time, magkaroon ng movement so that we can recover our economy. Kahapon, nag-text po ang ambassador ng Australia ng Israel sa amin at talagang fully na nagbukas na yung kanilang ekonomiya and they are not now acting normal. Meaning, yung lahat ng kanilang mga population, including children, halos nabakunahan na nila lahat. And they saw that if we were able to vaccinate the majority of our people, yun ang sinasabi nga na ating mahal na presidente na mabakunahan ng lahat ng mga mamayan natin, ay nakikita natin talaga na medyo makakaroon tayo ng kaluwagan in terms of yung restrictions at the same time, we can open up our economy. Okay. Thank you, sir. Okay. Siguro next question, isa lang question yung natanong ni Evelyn. Next, Okay, ang susunod naman pong magbibigay ng katanungan mula rito sa ating programa si Zon Ballesteros ng IBC 13. Go ahead, Zon. Good morning po sa lahat. Secretary Duque or Secretary Galvez po, regarding po doon sa mga naka-miss out po ng second doses nila, bali ang tanong ko po is, ano po kayo yung ginagawa natin to track these people po para mandatorily matanggap nila yung second dose, and ano pa po yung ginagawa nating hakbang para makuha nila at makumpleto yung required doses ng isang bakuna, bukod po doon sa pagpapaalala at paghihikayat po natin na pumunta na lang doon sa kanilang vaccination sites? Sec Duque. Yung kaninang nabanggit natin, yung mga hindi na kumpleto yung bakuna, mga 7% lamang yan ng lahat ng mga nabigyan ng bakuna. So, yan po, makikipag-ugnayan sa kanila pong pamahalaan lokal para ma-reschedule. Kasi naman po, yung dahilan kung bakit hindi sila nabakunahan, hindi naman dahil ayaw lang nila magpabakuna ulit. Kung hindi, either nagkasakit, either may emergency sa pamilya, either may nakalimutan na mahalagang gawain o lugar na kailangan puntahan. So, yan lang naman po kadalasan. Either nagkasakit, yan po ang pinakamadalas. So, yan po ang gagawin, rescheduling lang. At tuloy-tuloy naman po, dahil ang mga vaccination sites naman, pagkasapat ng bakuna, tuloy-tuloy din ang operations nila. So, hindi po problema yan. Okay. For Chairman Abalos naman po, can you give us more details po, Chairman, regarding po dun sa express lane na nasabi niyo for economic frontliners dito sa Metro Manila? Paano po yung magiging process and how we organize this express lane for A4 category? Well, kamukha po na sinabi ni Secretary Duque kanina, kailangan talaga simutin natin ang pinaka-vulnerable sa ating komunidad. Ito yung A1, A2, and A3. Of course, we all welcome itong ating mga workers, pero tama Secretary Duque, magpunta ka sa ospital ngayon, karamihan na nasa ospital ngayon ay either senior citizens or persons with comorbidities. Kaya nga ang definition nila ng population protection ay proteksyonan itong mga vulnerable sa ating komunidad. Once we reach that, maayos. Kung kaya, in as much as we welcome itong A4, meron tayong express lane na ginagawa. Pero gusto ko lang sabihin sa inyong lahat, this is very important. Baka kasi magdagsaan lahat sa center Importante rin talaga na meron tayong pre-scheduling sa A4. Makipag-ugnayan po kayo sa inyong mga alkalde, sa inyong mga lungsod, sa inyong mga munisipyo tungkol dito. Yun naman tinatawag na express lane.
kung nandun na, kung sakali, uunahin naman po yan. Pero mas maganda pa rin, makipag-coordinate muna. No, bago pumunta, kasi siyempre may edad na po iyan, ilalabas mo ng bahay, mabuti magpautos ka o pupunta si lola ko rito, pwede bang paunahin? And I'm sure, papaunahin po sila, even those with persons with comorbid diseases. Ang importante po rito ay dalawang polisiya. Number one, mabilisan po tayo magpabakuna, and number two, walang mapapanis maski isang bakuna. And on record, andito pong ating mga pamilya sa DOH, ni isa pong bakuna ay wala na panis. And let me take this opportunity, andito po si Miss Margot Torres, siya po ay sa McDonald's, kanina makikita nyo, no? May McDonald's and Jollibee. Yung sa Jollibee naman, si Mr. Pepot Miñana, alam nyo ba na sila ang tumutulong sa amin, nila Sec Charlie, Sec Vince? Sila ay magaling sa supply chain management. Ano yun? Kung dahil sila ay nasa hamburger, alam nila kung anong branch ang mabibilis, kung Pasko, kung hindi, anong mahihina, anong napapanis na mga gulay, mga tinapay, mga hamburger. So sila ang tumutulong sa amin, yung dashboard, kung paano i-compute ang mga projections. Napakalaking bagay nila. No? Kaya ako'y nagpapasalamat sa T3, sa Labilus, itong mga private sector. Maraming salamat po. Salamat po. Thank you so much, Zon Ballesteros. For Secretary Lopez, isang singit na question lang po before we turn over to you, Secretary. Secretary Lopez, can you just elaborate kung gaano kalaki yung tulong nito sa private sector, yung pag-open natin sa A4? And dahil unti-unti na nga binubuksan yung vaccination sa A4, ano yung magiging epekto nito sa susunod na community quarantine ng NCR+? Napakalaking halaga ito dahil sabi natin kanina, kung wala itong bakuna sa economic frontliners, kunwari, pag nag-iikot kayo dito, medyo nag-aalangan tao sa loob ay bakunado. But now, pagka nag-progress na itong economic frontliners, in fact, mga uuna dito, yung mga nandyan, mga nakaharap sa customers, mga security guard, sales lady, merchandisers, lahat po yan, pag pumunta kayo sa isang lugar, na mga vaccinated na ang mga nagtatrabaho doon. Pangalawa, pagka tayo po ay proseso ng reopening na lahat naman po ay nag-agree na handahan tayong kung mas maraming vaccinated, ang mangyayari po nito, aasahan natin yung tuloy-tuloy na pagbaba kahit tayo ay nagbubukas, tuloy-tuloy yung pagbaba ng kaso, lalo na ng mga severe at ng mga kamatayan, yung death. Dahil po, yun ang talagang pagka lahat ay wala pang tayong ECQ, MECQ, tapos GCQ, tapos ECQ na naman. So, yun ang iniiwasang natin. Hopefully, itong vaccination, sabi nga natin, magtutuloy-tuloy na yung reopening ng walang alinlangan at wala pong surge. Okay, thank you so much po, Secretary Lopez. Now we go back to Usec Rocky po. Usec Rocky, please. Thank you. Question from Trish Terada ng CNN Philippines para po kay Secretary Galvez. You previously mentioned that the government or vaccine cluster is expecting to reach 6 million jobs this week. How does the team intend to do this? 6 million jobs this week. How does the team intend to do this? Nakita po natin ngayon ang ating datos. As of yesterday, ang ating total vaccination is 5,965,651. So talagang by this day, most likely mabibreach natin yung 6 million. Kasi ang target po natin ngayong month ay makakuha po tayo ng 4 million to 5 million. Kung makikita natin sa datos natin, 3 weeks na po tayo na 1 million per week. At medyo bumaba pa nga tayo ngayong week dahil kasi talagang medyo na-delayed yung deliveries natin. Nung last week ng May, wala po tayong nakuha na deliveries at ang last delivery po natin is yung kahapon na 1 million. And we are expecting to rise up our scale by next week considering that we will receive another 3.2 million from COVAX at saka yung 1 million from Sinovac. Sunod pong tanong niya ay what percent
of the target population in Metro Manila has so far been vaccinated? The target population in Metro Manila has so far been vaccinated. The target population. Hindi malinaw yung tanong. Target population. Ulitin ko na lang po, Secretary, ano daw pong percent ang target population dito sa Metro Manila has so far been vaccinated? Okay, meron ba ho tayong datos sa Metro Manila kung ilan ang porsyentong nabakunahan? Meron bang datos? Meron ba ho? Wala. Well, anyway, baka bukas po ibigay ko sa inyo ang datos kung ilan na yung nabakunahan sa Metro Manila. Next question po. Meron na kayong preliminary data? Uh, MMDA Chair Abalos. Xbox yung sinabi ko kanina, kulang-kulang, I think it's 1.6 million for the first dose and about 600,000 for the second dose. No? Pero ang gusto ko lang kong sabihin sa inyo na kinukompute namin, siguro in the whole of Metro, nagtanong kami sa mga alkalde, 120,000 a day kayang-kaya pong gawin ng Kalakang Maynila. No? 120,000 a day. At ang maganda pa rito, nakipagtulungan pa ang private. Ang laking bagay po nito. Ha? And I'll give you one example. Hindi lamang ang LGUs, itignan na natin institutions like for example MMDA. We only have, thank you sir. We only have 2 doctors. And yung inoculators namin are yung pong mga tumutulong sa amin doon sa emergency namin. We're doing 500 a day. And these are just for 2 doctors. The other, last week, nakausap ko si Director Distor of NBI. Ang sabi niya sa akin, Chairman, I've got 487 doctors and nurses na pwede ko i-commit for the vaccination of Metro Manila. Not mention the fact that we also have the PNP, si General Eliazar, no? Nakausap ko rin siya. Ang sabi niya, matapos lang po namin ang pagbabakuna ng mga kapulisyahan, tutulong rin po kami. So you see, the beauty of this is the manpower is not only coming from the local government units, from the national, but at the same time from the agencies of government and the private sector. May isang mall, no, mega mall, sa amin. They provided the site and doctors and nurses. Robinsons, no, I also talked with them. They provided the site and in-refer ko dito sa Malabon, kay Mayor Len Oreta. They will also provide for doctors and nurses. So others LGU nagagalawan. Yun ang maganda dito, yung spirit of bayanihan ng private at ng gobyerno at ibang agencies of government. So yung sinasabi niya, huwag kayong mag-alala, kayang-kaya po ito sa Kalakang Maynila. Thank you, Chair. Margo Torres has the percentage for Metro Manila. Yes, so Pakitanggal lang yung shield, hindi marinig. Hindi pala rinig. Hello. Okay. Ang premise po, ang population ng NCR, 14 million. Kung narinig niyo si Chairman Abalos, 1.6 million no ang nag-first dose, 11% po yon. 600,000 ang second dose, 4% po yon nung population. Okay, so we have for 50 to 70%, so 11 na tayo, 11%. Okay, go ahead. Last question po ni Trish Terada. China approved the EUA of Sinovac for age 3 to 17. How will this affect our vaccination program for Secretary Galvez? Secretary Roque, sir, or actually even Secretary Galvez. Sir, ano yung documents that A4 workers have to present as proof that they are frontliners or yung mga working outside their homes? Like, may additional documents po ba na kailangan i-present or maybe a certification from their employer that they are actually field workers? I think office ID, work ID would suffice, no? Kasi ngayon, ang definition ng A4 is broad enough to include anyone who works outside of his home. And an ID, work ID would be sufficient. Okay, and then just to clarify, sir, yung sectors you identified previously,
we are disregarding that. We're just opening it now basically to any worker who works outside of their residence. Tama po ba? Yes, oo. In-expand na natin ang definition ng A4. And then for Secretary Galvez, sir, yung 250,000 doses na Moderna arriving on June 31, tama po ba this is just for private sector or may hati rin po dito yung government? Yung sa natin, yung datating natin ngayong June, kukunin natin lahat, ano? In-expect natin na yung Sputnik, ninegotiate natin na mga 1 million na darating ngayong June. Ang Sinovac, maganda dahil kasi it increases volume to 2 million to 5.5 million this month. And then yung Pfizer from COVAX, this is the donation from COVAX, 2,280,000. And then yung Moderna, meron tayong ano diyan hati ang government sector at saka yung private sector, yung 250,000, 55,000 ang ibibigay natin sa private sector and 195 doon sa government sector. And then also COVAX will provide another 2,028,000 for AstraZeneca. So all in all, mga almost 10 million ang darating ngayon June. Okay, thank you, sir. And then lastly, for Secretary Roque, sir, can we just get Malacanang's stance or reaction to Constitution framer Christian Monsod's words earlier? He was saying that yung push for President Rodrigo Duterte to run for Vice President is an insidious, ingenious move to circumvent the constitutional provision on re-election. There is absolutely no ban for a president to run for vice president. If you can show me a provision which bars the president to run for the position of vice president, then of course the president will honor that prohibition. But as it is, there is no literal provision in the Constitution that states that principle. All right, thank you, sir. Well, if I could ask, dahil natapos ka na ng vaccination, do you have any adverse effects after vaccination? So far, wala naman. And what's your message to your fellow journalists who have not had their shots yet, if any? Well, for sure, everyone should get vaccinated. I mean, that's the push naman po of everybody to get vaccinated. Thank you very much. Ang sarap, ako naman ang nagtanong. Thank you. Next, please. Thank you so much, Secretary Roque. Isang singit question lang din for Mayor Emmy Calixto Rubiano. Ma'am, tama po ba, nabanggit nyo kanina, 50 na lang yung active cases sa Pasay? Yes po. Opo, and with this 50 cases na lang, with this development na open na rin sa A4, kailan natin nakikita yung pagkamit ng 0 cases ng Pasay City? Gusto po talaga namin makamit yung 0 case sa Pasay City. Pero ang kailangan po talaga, ang gawin ng mga mamamayan ay magpabakuna. Yan po ang aming talagang target na ma-reach namin yung population protection upang sasabay na yung maging 0 po ang case. Hindi lang sa lungsod ng Pasay, kundi sana sa buong bansang Pilipinas. Okay, thank you, Mayor. Now Thank let's you. go back to Usec Rocky, please. Okay, salamat Mela Les Moras. Tanong pa rin po, itutuloy ko lang po yung tanong ni Trish Terada kasi pinutol niyo po ako. Last question ni Trish for Secretary Galvez. China approved the EUA of Sinovac for age 3 to 17. How will this affect our vaccination program? How will this affect our vaccination program? Ina-expect po natin talaga na anticipated po natin yung pediatric vaccination. Nakita natin na nag-apply ng Pfizer ng 15 and 12 years old. And recently, mayroong announcement ang Sinovac that they are now authorizing in China yung 2 years old and 17 years old. So, ganun din ang Moderna. So, ang nakikita namin dito, meron tayong tinatawag na yung tinatawag natin yung pediatric vaccination. May 39 million po na tayo na population dyan. At yan po ay ginawa po namin. Ang implication yan, we need to buy more vaccine. More or less 60 million. So, ginawa po natin, ngayon, ongoing po ang ating mga negotiation sa ating pharmaceutical companies at vaccine companies para at least mag-increase tayo from original 158 million to 202 million, kasama na po yung COVAX.
So ang implication ng pagka magkaroon tayo ng opening ng pediatric vaccination is it will increase our demand for vaccines. Question mula kay Chris Jose para po kay Chairman Abalos pero nasagot na po niya tungkol sa paghahanda sa panahon ng tag-ulan. For Secretary Roque, tanong po ni Chris Jose para sa inyo, reaction daw po sa sinabi ni dating Senator Trillanes na maaari naman daw pong tumakbo ang kahit na sino mang miyembro ng pamilya ni Pangulong Duterte, kabilang na si Mayor Sara sa pagkapangulo, para raw po maipakita ng mga Pilipino kung paano nila i-reject ito. Kung paano nila i-reject ito. Well, bago ko po sagutin yung kay Senator Trillanes, Senator Duque would like to add to the question earlier. Yeah, maraming salamat po. We welcome this news of China's Sinovac expanding the indication for the Sinovac vaccines to include 12 to 15 years of age, no? But that will not change the prioritization framework. We will still follow the prioritization framework, and once the vaccines arrive and are sufficient to cover even this age group, which the Sinovac has included as among the indications from 12 to 15. Pfizer is doing from 12 to 17. No? So all of these are a welcome development. Basta yung prioritization, sunod pa rin tayo. Salamat po. Dun sa sinabi naman ni Senator Trillanes, well, I'm afraid he cannot claim to be the spokesperson of the people of this country. Malalaman lang po natin ang desisyon ng taong bayan pagkatapos po ng eleksyon. Kaya nga po, magkaroon tayo dapat ng eleksyon. Susunod po niya nga tanong for Secretary Roque pa rin, ano po ang masasabi ninyo sa naging pahayag ng Opposition Coalition One Sambayanan na itatakwil ng mga Pilipino ang Duterte tandem sa election 2022 dahil selfish move raw po ito. Ang sabi po nito, nothing to the benefit of the people but only to perpetuate power to one family. Labag din daw po sa konstitusyon ang posibleng pagtakbo ni Pangulong Duterte bilang vice-presidente. Well, sabi nga po ni Secretary Duque, see you on election day. Taong bayan po ang magdedesisyon dyan. At saka, nakapagtataka naman, no? Bakit kaya ang akalain ng eleksyon, sila ang tagapagsalita ng taong bayan? Kung titignan mo mga surveys, wala pa pong 5% ang hindi sumusuporta sa ating presidente. Bagamat sinasabi natin, kayo ay boses ng taong bayan, baka boses lang kayo ng isang barangay. Secretary Roque. Please. Secretary Roque. Go ahead, please. Okay. Secretary Roque. Yes, go ahead. Okay, now naman po, balik tayo dito sa mga Secretary Roque. Yes, go ahead. Balik tayo sa mga echo lang. magtatanong dito sa ating grounds. Tawagin naman po natin si Naomi Tiburcio ng PTV. Hello po, magandang tanghali po. Kay Secretary Lopez. Secretary Lopez, nabanggit niyo po kanina, ano po pong industry yung pwedeng i-consider i-open lalo't marami na po yung mababakunahan? Anong industry? Ano? Ang i-consider pong i-open pa since marami pong mababakunahan na. Yung mga naiiwan na lang, kahit mga napuksan na, very limited yung kanilang operating capacity. Remember, meron pa tayo sa indoor na 30% pa lang. So very limited pa. So if ever ito yung mga ina-adjust natin dahan-dahan lang. So again, we still follow that framework na very calibrated ang reopening natin. Kasi hindi pa naman lahat kasi nabakunahan. What we're saying is that yung dun sa mga nabakunahan, probably they might have certain incentives also that the IATF will be discussing. Yun nga, yung example, pwede silang lumabas, yung mga dating hindi pinapayagan lumabas, o kaya yung in terms of yung protocol sa quarantine na mga pwedeng ipag-aralan pa, tulad nitong recently na nilabas ng IATF last Thursday, ay yung quarantine period ginawang 7 days pag vaccinated. Yun ay paraan to short, in effect si Norte na, pinag-ikli
na yung quarantine. So, similar moves will be undertaken, will be studied, para naman may benepisyo dun sa nagpabakuna. And which is what we have been assuring also the pag magpabakuna kayo, may immune kayo, or at least maging severe ang inyong kaso at hindi kayo mamamatay. Dapat maramdaman din na benepisyo ng ating kababayan. Baka po may update sa incentives sa employees. Baka po yung previously nabanggit nyo, may mga food. Baka may update po regarding that. Yun po, binibigay na ngayon ng mga maraming kumpanya, no? Mga kasama natin dito sa food industry. Nagbibigay sila ng either discount or freebies. Nabalitaan ko nga, last week nasa SM din kami, another SM, they give free turon, no? Mga ganong benepisyo. Pero sabi ko nga, ang talagang benepisyo ay yun dun sa nagbakuna, ay siguradong hindi kayo mamamatay. Yun ang pinaka-safe at pinaka-magaling na benepisyo sa inyo. Thank you po. Thank you, Mela. I'll exercise my, leeway, no? Baka naman yung iba pang mga taga-Malacanang press corps, may question kayo. Tanong nyo na ngayon kasi namimiss ko na kayo mismo nagtatanong ng mga tanong nyo. Si kasamang Henry ata susunod ay... po natin ang tawagin si Henry Uri ng DZRH. Okay, go ahead. Tapos miski hindi nakalistang Malacanang, if you want, because you're here anyway, you can ask your questions. Please. Thank you, Secretary Harry. First question, Secretary Mon. March, ang record ng PSA, ang unemployment rate ay 7.1%. February, meron tayong recorded na 4.2 million. Pagdating ng March, may 3.4 million. Bumaba ng konti ang unemployment rate. Pero kung i-correlate natin sa mga gustong magpabakuna, ang latest survey, ang sinasabi ng SWS, marami pa rin ang ayaw magpabakuna dahil natatakot. 32% lamang ang willing magpabakuna. Now, my question is, ano ang... Kini ang simbianan sa